So, I am here in Pool, another neighborhood, malalayo sa tinitirahan ko. Kalimutan ko kung ano yung sabi niya. So, andito na ako sa bahay. Sabi niya left it on the doorstep. Ayun. She left it here. Andito na po. Yan. Malalaman niyo ko kung ano to. I will show you later when I get into my car. So ito po siya. The moment of truth. Ito siya. Tada! It's a very nice wine glass. I don't know. Ooh. Fancy. Dalawa siya. 2 pieces. Lovely. Haha. So, a very lovely wine glass. Ibigay ko to sa